Yan, another video na naman po. Ngayon meron na naman tayong i-repair na mga mic. Tuturuan ko kayo kung paano mag-repair nito. Bali ano to, dalawang mic saka cord ng gitar. Ginagamit daw kasi ito sa simbahan. At nagluloko ng mga ito. Yan, kailangan natin ng soldering iron, plier, plies. Yan, nipper wire. Tapos long nose. Yan, meron din dapat na soldering lead para pandikit. Bali ano nga pala to, itong mga mic na to, kahapon lang dinala sa akin to. Dahil busy ako kahapon, kaya ngayon ko lang gagawin to at naisipan kong i-record or videoin. Ngayon dapat meron din tayong gagamiting tester. Ito yung akin digital, medyo malabo na kasi medyo matagal na rin siya. Kailangan natin dyan dapat continuity, siset lang natin yan. Yan, dapat meron kayong makikita nga dyan buzzer, parang signal ng cellphone ang ano nya side. Yan, pagdidikitin lang yan, tapos dapat meron kayong marinig na sounds. Yan, unahin natin tong block. Yan, kung papansinin nyo meron ng tinalian na siya ng rubber. Yan, para siguro hindi kumalog. Yan, tatanggalin lang natin tong rubber. Madali lang mag-repair nito, wala na gaanong maraming ina-analyze. I-check lang natin yung first step niyan is i-check lang natin yung continuity ng wire from jack connector papunta nga doon sa socket papuntang mic. Yan, yan naman yung sa cord ng guitar, male to male connector. Yan, bali dalawa yan. Ginagamit daw kasi sa simbahan to, sa gitara. Yan, unahin na natin to. Yan yung mic. Tapos yan, tetesterin lang natin yan. Pero tingin ko mas maganda gamitin ang dyan, ang analog tester, para mas makita nyo yung pointer ng nya, or palo ng pointer pala. Yan, pwede natin i-set sa lang yan, selector nya sa 100k, 1k, 10k, 1k, pwede yan doon. Basta importante ay gumalaw yung pointer nya pag pinagdikit yung dalawang rope. Yan, unahin natin i-test yung yung sa ground. Yan. Yan, papansin niyo yan, gumalaw yung niya. Ibig sabihin nakakonect yung mga wire, yung ground wire. Yan, connected siya bawat dulo from jack to socket. Yan. Yan, kung papansin niyo maluwag na siya. Kaya siguro nagluloko-loko na. Minsan meron, minsan wala, tapos maingay pa. Meron isang yan, meron isang bolt, screw bolt na nagsisilbing lock. Gumamit lang ng screwdriver para matanggal yung nag-iisang na yan, screw lock. Yan. Kung
mapapansin niyo is nakakunik naman, nakadikit pa yung bawat wire sa terminal. Kaya sa tingin ko ang may problema lang dyan is yung kanyang pinakasakit, yung female socket. Susubukan ko saan tanggalin yung kanyang cap, pero mahirap siya tanggalin. Yan. Yan, mahirap talaga siya tanggalin. May secret lock yata tong ano na to. Pero dahil maluwag lang naman talaga problema na yan, yung socket na yan, ngayon ang gagawin ko dyan is tutusukin ko na lang yung kanyang ano, yung pinaka terminal sa loob, yung tatlo na yun. Bali ang ground pala niyan, ang connection ng ground dyan is number 2 and 3, at yung 1 yun yung ano, pinaka positive niya. Buti na yata tayo ng ano dyan, isang dekada. Yan. Yan. Yan, kaya ang gagawin ko dyan, so sungkitin ko na lang yan, papakiputin ko yung kanyang terminal dahil maluwag na yun. Masyadong ano, nakalock talaga siya, mahirap tanggalin. Yan. Yan, papansin niyo merong number yan bawat butas, 1, 2, 3 yan. Yan yung ano, connection ng dalawang wire, yung isa ground at yung isa positive. Yan, papansin niyo, sinusupit ko na lang, pinapakipot ko yung butas ng ano, ng socket para mag intact doon sa kabilang ano, ng mic. Ano nangyari dyan? Pero dapat papalitan na lang sana yung ano niya, socket na yan. Pero wala akong pamalit, kaya ganyan na lang gagawin ko muna. Sabihin na lang natin sa may-ari na hindi na magtatagal yon. Yan, meron niya palang ano, dumating welding inverter yun. Ang problema daw niyon is pag sinaksak sa outlet, pag pinower on, nagsya-shutdown daw yung breaker. Kaya tingin ko shorted yun. Yan, balik tayo sa mic. Yan, bali okay na siya. So titestingan natin ngayon kung papasok na siya sa ano. Yan, yung sa kabilang, sa papuntang naman is nakita ko is ano siya, tabingi. Tapos lumubog yung isang side, isang pin. Yan. Yan, hindi yata nakasentro. Yan, medyo mahirap siya ipasok. Yan, nakalimutan pang ano, ilagay yung screw, pero mali yan pagkalagay na yan. Dapat yan sa ano, ilagay mo na yung kanyang pinaka housing. Pero testingan ko lang yan, kaya ako nilagay yan dahil gusto ko ng testingan. Yan, madali lang mag-repair ng mic. Kaya kung meron kang mic na meron kang video sa bahay at nagluluko, pwede niyang i-check yan, mag DIY. Baka may lagot lang na mic.
Mostly sa mga mic, yan lang naman ang problema eh. Bira lang na sisira yung voice coil ng isang mic. Malimit na nasisira dyan is yung sa jack nya, sa connection ng wire. Dahil nga laging nagagalaw, lalo dyan sa puno, sa may papuntang mic. Yan. Yan, tetester natin kung okay na. Yan, yung 2 ground yun. 2, yung 1 positive, yung 2 ground. Yan, unahin natin yung ground. Okay, pumalo. Yan, sa puno, yan. Pumalo din. Yan yung pinaka positive niya sa dulo ng jack connector. Yan. Pumalo. Okay. Ako, nawawala yata yung screw. Yan. Kakabit na natin. Wala na yata. Ayun. Nakita rin. Yan. Babalik lang natin yung nag-iisang screw pa. Lock. Ganyan lang yan. Kaya nyo rin gawin yan. Pag kayo nag-repair, nagdi-DIY sa inyong bahay, ingat-ingat lang kasi posible din kayo ma-shock or makuryente. Kaya ingat din. Okay, ayaw yata pumasok. Medyo napaliit yata masyado yung pagtusok ko dun sa Yan. Tabingi yung connect yung pinaka-terminal dun sa yung pin. O yung paanong connection dyan sa parting mic. Yan, tatanggalin lang natin yung nag-iisang lock para mahugot natin yung pinaka niya, terminal sa loob. Yan, gumamit lang ng long nose, silahin. Tapos yan. Yan, kung papansin niyo yung legs ng yung connection ng is medyo lumubog na yung isa. Tabingi pa yung isa. Kaya ang gagawin ko, ipapantay ko yan, tinutulak ko lang. Ganyan. Pansin, pantay na. Ayan, tapos ibalik lang natin. May guide naman yan, kaya madali siyang ibalik. Ayan. Testing ako muna kung papasok siya. Ayaw pa rin. Ayan. Medyo buka ko lang konti yung ko. Tinusok-tusok kanina. Medyo napasikip yata. Yan, babalik ko na. Yan, gumamit lang ng screwdriver. Kahit huwag masyadong sobrang higpit para hindi malustred yung screw. Okay. Kabila naman. Yan. Okay na. Wala nang kalog. Testing. Pwede natin testingin yan. Meron akong dyan pinagawa din sa akin na guitar speaker. Yan, maliit. Pwede natin yan yung ginagawa kong testing naman habang isa lang may-ari niyan.
testing yun. Nagawa ko na yan, hindi ko na na-video. Bale, ang naging problema niyan is maugong daw. Kaya nagawa ko na, hindi ko na na-video. Yan, testingan na natin. Check. Check. Low. Yan, power on. Low mic. Low. Okay, sound check. Low mic. Yes. Low. Check. Check. Low. Mic check. Low. Yan, okay. Check. Low. Pwede na mag-video, okay. Yan, okay na. Yan, okay na. Next na naman tayo. Yan, ibababa ko lang yung speaker. Tapos yung isang mic na naman gagawin natin. Yan, ang sabi, andit daw yan. Nawalan daw ng sound. Kaya check lang natin yung ano niya. Bali tong mic na to is nakapix pala yung kanyang ano to, puno. Yung socket niya, wala sang socket connection sa papuntang mic. Parekta na siya. Kaya ang gagawin lang natin din dito is check lang natin yung kanyang connection dun sa medyo parting jack. Yan. Check lang natin yan. Yan. Okay. Yun nga, isa, tama nga, nakaangat na yung isang ano, natanggal na yung isang connection, yung ground yata. Yan, ground. Yung sa positive niya, natanggal yung sa positive. Yung gagawin lang natin dyan, hihinangin lang natin yan. Yan lang kasimple mag-repair ng isang mic. Hindi mo naman na kailangan dalhin pa sa isang technician. Pwede mo naman i-visual check lang agad. Kaya lang, problema lang, kung wala ka pang gamit, mga tools, wala rin. Kaya maobliga ka rin talaga dalhin sa shop. Yan, bali tinanggal ko yung ano niya kasi yung pinaka spring niya. Yan. Yung guide niya spring. Natanggal kasi kaya ibabalik natin ng maayos. Yan. Tapos meron isang plastic dyan. Yan yung pinaka tube. Protector niya yan. Protection niya para hindi magdikit sa dun sa ground. Yan yung ground at yan naman yung kanyang pinaka positive. Didikit lang natin yan, ihinangin natin. Tapos meron yung clamp yan. Yan. Okay. Okay, hinang-hinang lang. Ganun lang. Hinangin lang na maayos. Yan. Kung nagustuhan nyo nga pala ang video ito, kung pwede sana paki-like na lang po. At paki-subscribe na rin. Siyempre. Saka pwede rin kayo mag-comment kung may mga katanungan kayo. Yan. Okay na? Okay. Yan. But higpitan lang natin yung pinaka-clamp niya para di mahatak yung ano, yung wire. Para hindi matanggal yung hinang. Fix lang na mabuti yan. Yan, ganyan. Ingat-ingat lang din sa pag ano, baka maipit ang inyong kamay. Yan, yung pinaka ibalik lang ano, kanyang ano, tube protector. Yan. Balik yung cover. Okay.
Pwede na naman testingan to. Yun lang. Saglit lang gawin. Yun. Actual test na naman natin to. Gamit ang guitar speaker. Okay. Plug. Check, low, low. Okay. Low, check, Saksak low. ang mic. Low. Jack. Low, mic, check, low. Power on. Sound check. Check, low. Okay. Successful na naman. Okay. Dalawa na tayo. Tapos yung ano na lang, guitar wire na lang o yung ano, cord ng guitar na lang na dalawa. Hindi ko na siguro papakita yung ano niyan, yung, kasi napakasimple lang naman gawin yan. Yan, maraming salamat po uli. Sana nag-enjoy kayo. Yan. Pagka ano lang naman yan, test lang din yan. Puro test lang bago magbukas ng isang parts is test lang muna. Okay. Ground to ground. Yan, okay. Connectionan. Yun. Para yung connected, tingin ko ano to, naglulos lang din siguro. Hindi ko na ipapakita yan.